Welcome to K Catalog, your Taglish Korean compilation. KIIP Level One Unit Fourteen Workbook. Let's start with Ohui vocabulary. Instruction for number one: So match the following words. Number one: Odiya sa Where will we meet or where are we going to meet? So shigan, ibig sabihen meeting. Time, yaksog changso, meeting, place. Hwesig, meeting with your coworkers or colleagues outside the working hours. Okay, so odi sama sa manayo, saan magkikita, odi, where? So malamang ang sagot natin dapat ay place, yaksog changso. Onje manayo, when? So dapat ang sagot natin ay time, yaksog shigan. Number three, huwesa dong yududul man nayo, okay? I'm going to meet my coworkers, kasi shiksa heyo, and we're going to eat together. Again, yung we no, eating together, drinking together with your coworkers or mga katrabaho, yan. So, to yung ating number one, number two instruction, bogyeso gosil, gula, mongjangal bansong asio. Complete the sentence and choose the correct answer from the given words. Ayan. So, nita to be late. da, to change. Jonghada to decide. Chikida to keep. To keep a promise. Okay, ibig sabihin, uh, tutuparin kung ano man yung napag-usapan. So, number one, Angela Shinan Adel kwa yaksok Heyo. So, si Angela daw at yung kanyang son or anak na lalaki ay may pag-uusapan. Okay? So, yung, again, yung yaksok, no? Uh, promise, meeting, schedule, appointment, kahit alin dun sa mga yon. Tapos, dito, yaksok heyo, ibig sabihin yung action. Okay? Verb siya. Kung ano man yung uh, pag-uusapan nyo. Okay? So, yun ay, yung action na yon is to make a promise or to make an appointment. Yan, to make a schedule. So, yaksok heyo. Karamihan, if that's the case on jena so if that's the case on jena, it means as always, palagi daw, no? Okay, if you're talking about yakso or promise, yung promise na yon ay kailangang as always ikikip mo, de ba? You have to keep the promise. So dito yung jikida ita transform natin to jikyoyo. Yan. Bakit? Kasi chinek natin yung first sentence. Ano yung format niya? Naka-present form. Yaksok heyo. Ayo, oyo, heyo form. So, tayo din sa second part. Gagawin natin present form din. So, jikida, jikyoyo. Yan. agad, ano yung sabi sa number one? Si Angela at yung kanyang anak na lalaki ay may pag-uusapan. Kung ganon, kung ano man yung napag-usapan, ay kailangang tuparin. Palaging tuparin. Number two, yaksok chang soga bekwa ap iyeyo. So, yung meeting place daw ay sa tapat ng department store. Okay? In front of the department store, meeting place. Kronde biga waso yaksok chang sorul blank. However, it rained. Okay? Umulan daw. That's why, so, originally, saan sila magkikita dapat? Sa tapat ng bekwa or ng department store. Pero dahil umulan, kailangan nilang mag palit ng meeting place. So, change. So, dapat yung bakuda, change natin to bakul koyeyo. Yan. So, tinransform natin to future. So, ginamit natin si ul koyeyo. Bakit? So, nung una, ito yung napag-usapan sa tapat ng ano, ah, department store. Pero dahil nga umulan, So, magpapalit. So, halimbawa, uh, wala pa, hindi pa kayo nakakapag-meet. Tapos, umulan bigla. So, kailangan, papalitan nyo. Okay? So, future, papalitan nyo pa lang, hindi nyo pa napalitan. Okay? Kasi hindi nyo naman, uh, na, hindi nyo naman, kumbaga, alam, in advance na uulan. Okay? So, bakul kayo. Kronde, bigawaso, yaksok, tsang, surul, bakul kayo. Okay? So, next, number three. Sabi sa number 3, Ban gudul gua ban moimul hal koyeo. So, magkakaroon daw yung kanilang section ng uh, gathering. So, ban gudul, classmates. Ban moim, so again, ban is yung group. Okay? Group meeting. So, ibig sabihin yung buong section nila, yung classmates niya. Kronde, ajik yaksok chang surul an. So, again, an is not. Kronde, however, kaya lang, So, magmi meeting pa lang sila, no? Magkakaroon sila ng group meeting. So, future tense. Kaya lang, an, not. Yakso so meeting place. Ajik, uh, yet. Okay? Still. Pwede din yan. So, ibig sabihin, hindi pa. So, ano ang hindi pa? Yung meeting place daw. So, ano na lang yung natitira natin? Late at saka decide So, malamang, pinaka mag-fit dyan is decide. So, hindi pa daw na pagdidesisyonan yung meeting place. So, meeting place hasn't uh, been decided yet. So, kaya uh, pag ang pipiliin natin is chong magiging chong he -yo. Okay? So, hindi pa nakapag ah, hindi pa jong he Sorry. jong he so yo. Yan. Kasi 'di ba kapag uh, maggagawa tayo ng meeting, so kailangan makapag-set muna tayo saan ang meeting place, 'di ba? So kahit na future pa or hindi pa nangyayari, nangyayari yung pagmi-meeting, ang una nating gagawin is yung mag-decide muna ng meeting place. So, kailangan yung jong heyo or jong Jonghada magiging Jonghesoyo. Past tense na siya. So, gronde, ajik, yak, jaksuk, tsang suril, anjong, hes, soyo. So, ano yung ibig sabihin nun? Kaya lang, hindi pa kami nakakapag-decide. So, hindi pa kami nakapag-decide ng na meeting place. Okay? So, number four. Jaksugi, yososhi, yosoyo. So, yung appointment ay alas 6. Okay? 6 o'clock daw yung appointment. Gronde, jaksuk, tsang suril, yososhi, ishi, punekas, soyo. However, okay? Uh, I went to the meeting place at 6.20. Ayan. So, 6 o'clock yung original meeting time. Anong oras daw siya nakapunta? 6.20. So, malamang, yaksoge, nutta. Na late siya sa napag-usapan na oras. Okay. So, yung nutta magiging nudjasayo, nudjasayo. Okay. Past tense na kasi nakarating na siya eh. Yan. Now for number three instruction, same pa rin siya, no? So, pipili tayo ng tamang sagot dito sa mga words provided. Si homita may exam or may test. So, there's an exam. Iri manta, there's a lot of work, maraming gawain. Kajok mo imiita, there's a family gathering. Momi apuda, masakit ang katawan or body is in pain. Number 1, nail blank. 그래서 So check muna natin yung second sentence. That's why yesterday, since morning to evening, I did study. Okay, so gongbuhesoyo na past tense siya. Sabi niya, kaya naman kahapon simula umaga hanggang gabi ay nag-aral ako. So ano kaya yung meron bukas? So what's with tomorrow? Bakit siya nag-aral? Malamang may exam. Okay, so dito she, home me, is, yo Transform lang natin siya to present form. Nail, she, hom, is, yo Number two, Honorun blank. Kreso, chingua, mumman na yo. Doang wane So, sabi, that's why I cannot meet my friend. Okay, hindi ko uh, makikita or hindi ko mamimit yung kaibigan ko. Doang wane yo. I go to hospital. Okay? Pupunta ako ng ospital. Bakit kaya? Malamang pagpunta ng ospital may sakit. So, possible si mommy apuda. So, si mommy apuda magiging mommy Appayo. Okay? Next, number three. Ibonju tuyuhirin aboji shenshinieyo. So, this week, Saturday, is my father's birthday. So, birthday daw nung papa niya nito, itong darating na Sabado. So, you will jonyogin Saturday evening. So, malamang pag may birthday, may pagkikita-kita ng buong family. So, kajok mo imiita. Kajok mo imi isa. Next, number four. Sinan gamuwi rin hesa blank. Hesa blank. Greso, 친구와 약속을 못 지켰어요. So, I wasn't able to keep my promise. Okay? To my friend. Ibig sabihin, hindi daw niya natupad. Yung, kung ano man yung napag-usapan, hindi siya nakatupad dun sa pag-uusap nila nung kaibigan niya. Bakit daw? Chinan gumiwi renen. So, last Friday, nung nakaraang uh, biyernes, sa kanilang opisina daw, Huesae, in the office, ano kaya yung meron? So, malamang, man, iri, manta, madaming trabaho. So, Since ginan gumiyawil, it indicates na tapos na, okay? Past tense na siya, ginan. So, iri, yung ating uh, sagot will become iri manasoyo, Okay? Past form siya. Kasi sinabi niya ginan gumiyawil. So, last Friday. Iri manas soyo. Kreso chinguwa yaksogul motchikyo soyo. So, even the second sentence, no? Naka past tense din. Okay? So, that's for number four. Same pa rin ang instruction. Choose the correct words for the blank. Okay? So, yung mga words natin, Daran yaksogi ita So, there's a different schedule or may iba pa daw na naka-schedule. Shigani opta. No time. Walang oras. Yagunul hada. To do overtime work. Mag-overtime or mag-OT. si gita may gathering kasama ang mga co-workers. Again, ito yung usual na pagkain sa labas ng mga kasama mo sa trabaho after ng work. So, number one, check din natin yung picture. Sabi ni Ga, ganheyo, so are you uh, getting off work late today? So, magagabihin ka ba? Or malilate ka ba ng uwi? Ngayon, sabi niya. So, sabi ng ano, yung kausap, sumagot, Ne, iri mana. So, So there's a lot of work that's why. So malamang kailangan niyang mag overtime. So ano yung overtime natin? Yaganul hada. So yagen. Nel heyo. Hey, okay? so tagan heyo past present form. So yaganul heyo present form. Number two, onul muson yak So anong klaseng uh, schedule daw yung meron. So tingnan natin yung picture. So, mga nakanektay, no? Malamang, ano yan, mga magkakatrabaho. Sabi niya, huwesa dong yodul hago. Huwesa dong yodul mga katrabaho or ka-office mate, ka colleagues Dong yodul hago. Ano ulit yung ginagawa nila? Ayan, kumakain sila, no? So, pinaka mag-feed is huwesig. So, huwesig ita. Magiging huwesig isayo. Okay, so yung Question, naka-present form siya, yung sagot natin, present form din. Next, number three. Kuyang chinggo durul, tsajo manayo? Sabi niya, uh, madalas mo daw bang kinikita yung mga kaibigan mo? Okay, ang sagot niya, aniyo, yo, yo jumba payo? Hindi, these days, busy ako. Tapos, ano kaya yung pwede? Dahil busy siya, malamang wala siyang oras para makipagkita. So, si gani opta. So, magiging shigani opsoyo. Number four. Suyu ire manal suisoyo. Can we meet on sun, ah, Sunday? na Sunday. Wednesday. Can we meet on Wednesday? Pagkita ba tayo ng uh, Wednesday? Ano yung Wednesday sa na, Miyerkules? Ayan. So, sagot niya, Mia I'm sorry. Kunal, that day, tapos based sa picture natin, malabo lang, may nakaschedule na agad siya, no? Yan o, no, may note siya. So, dito, yung natitira is yung Daran Yaksugita. So, magiging Daran Yaksugi is Soyo. Ayan. So, that's for vocabulary. And that's it. If you find this video helpful, please hit the like, share, and subscribe button. So I still hope to see you in the upcoming videos and again, thanks for watching!